Alright mga paps, ito. Malaro na naman tayo sa kanila. Ito, bagong cards natin. Ayan. O, pula. Pula tayo, subtraction. Halo naman to. Tsaka addition. Paghaluin natin mga paps. O, tingnan natin kung kaya nila. Let's get it on! Ano? Game na ba kayo? Ayan, game na daw sila. Isang kaway-kaway muna dyan, o. Okay. Unang talong. Ano pa mo? Ha? Ebok, boss Ebok, ayan. Okay, boss Ebok. 66 minus 37. Ayan, 66 minus 37. 60. O bilang. 9 8 5 4 3 2 1. Oh, next. Next. Nigel. Urong mo urong. Masyadong malapit. Ayan. Uy, next siya doon, uy. Nak. Nigel. 79 minus 27. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. 57. Mali. 10 seconds nga. Ayan. Wala pa nakasagot. 99 minus 52. Ayan. 10 9 bilang 8 7 6 5 4 3 Ayan, correct. 47. Ayan, 47. Nalo si Eman. Ang mahal mo? Jonas. Alright, Jonas. 63 minus 35. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 28. Oh, 28. Galing. Ay, may nagsabi. Orong kayo doon para walang dayan. Orong. Di ako nandadayan. Orong para walang dayan. Nandayaan to, kuya. Orong. Nanonood lang ako, kuya. Orong. Ano dayan? Kaya pala may coaching. No coaching. Ba't tayo? Magbilang para mataranta eh. Pag di nataranta yan, di kayo mananalo. O ito, pangalan mo? Anthony po. Anthony. 88 minus 23. 10 9 8 7 6 5 4 66. 5 4 66. 3 2 1. May nag-coach pa. Walang. Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Atras yung nasa likod. Isa lang lalapit dito. Atras pa. Isa lang lalapit. Pitoy. Isang lang lalapit. Bilangan nyo. Ayaw nyo magbilang ah. Uy, bilang. Tama ka yan. Wala pa nga eh. 93 minus 47. 63 po. 63 po. 63 po. 63 po. Mali. Oh, next. Edison. Edison. Oh, next. Atras dyan.
77 minus 33. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1. Oh, hindi nasagot. Next. Nayaw. 67 minus 22. Arnel. Banat Arnel. Oh. 10, 9, 8, 7, 46. 1. 46. 1. Mali. Oh, next. Ang pangalan? Ebok. Boss Ebok. Alam mo Ebok, Boss Ebok. 54 minus 27. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ting ting ting. Atras yun tayo, atras. Atras yung nasa likod. Para no coaching tayo. Ayan. Atras. Tejel, atras pa. Hindi, siya nga. Ano? Okay. Sabi po pag 20 ganito isa. 93 minus 25. 10, 9, 8, Sampung mga daliri, balik ang dalawa. 4, 68. 4, 68. 4. 68. Correct. 68. Oh, next. Nigel naman, si Nigel. Ayan, makorek kaya to si Nigel. 82 minus 23. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ito si Manman. 74 minus 31. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Wala na, hindi umabot, sayang. Okay, hindi umabot. Tama sagot niya? Yung huli sana tama, kaya lang hindi umabot. Urong konti, lumapit na lang. Jonas, 55 minus 19. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 36. Uy, Sander! Oh, next. 44 minus 18. 10. 44 minus 18. 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1. One. Teng, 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 teng. Oh, next, Bidoy na, Bidoy. 85 minus 33. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. 52. Oh, pasok. Next. Edison, 66 minus 37. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
3, 2, 1. Minus 2. Ala! Bawasan mo dapat ang dalawa. Hindi, Oh, next. 29. Ayaw, dalawa. 79 minus 27. 10, 9, 8, 7, Uy, sinagot na, 6, kuya. 5, 4, 3, 2, 1. Hindi si shampoo sa ano dito. Dito naman. Sige, doon kuya, mahulog ka doon. Okay, mahulog na naman sila. Sino to? Ang pangalan? Toy. Toy? Okay, ang bago, Toy. Nagtakip. Nagkalimit takip ng mukha mo. Ayan. 99 minus 52. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O, pasok. 47. Cyrus. O, alis dyan sa likod. Nagtuturo Ayan, no? Coaching please. 99 minus 52. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 4, 4. Three, 2, 1. Last one. 47. Budi pa sinagot na ni Soy. Budi pa sinagot na ni Soy. Budi pa sinagot na ni Soy. 48 sinabi mo. Ay, sige, sinagot na ito yan eh. 7? Oh. Ay, dami kumali. Ah. 15 plus 41. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Opo, panalo. Nalo. Ah, hindi. Nung sa pang-conference, di ba nakakakulang po? Ako din, meron din. Oh, nakasagot ka na ba? Hindi pa ano? Nasagot na ako. Nakasagot ka na? Mark, di ka kita. Orong kasi lumapit na sila lahat eh. Sila Nigel! Oh, ito. 61 minus 13. 10, 9, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, Nigel, 43 plus 16, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 1. Si Manman. Gulaman. Si Manman. Kanino yan? Ay, uy. Dali ang yan. Chef. Oo, pinapatagilang sa akin. Manman, plus to si Manman, plus. Magaling to si Manman eh. Isa to? 91 minus 31. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 60. Oh, correct. Nakasagot na si Manman. Oh, lagpas na Alright mga paps, shout out time na tayo. Ayan yung mga nag-comment sa atin, tsaka mga taga-subaybay, no? Ito, shout out kay Chard Alejo Herman, Shout out. Shout out. Rizalyn Barcinal Bagundol, Shout out. Rosemary Alporte, Shout out. Jerex Bangao, Shout out.
Roylia Puga. Tita natin to. Shout out tita. Sabi mo, shout out tita. Shoutout, tita. At saka tita nyo na nasa Japan. Si Ate Sally. Shoutout. Shoutout. Willis Portales. Shoutout. Jomark Tilmoso. Shoutout. Lorenzo Yamsuan. Shoutout. Jomar Bacos Baruro. Shoutout. Inso Ong. Shoutout. Victor Vicente Habon. Shoutout. Adonis ng RBC Warehouse. Shoutout. Alright, yung mga hindi pa natin na shoutout, abangan nyo sa susunod na video dahil marami kayo ang mga taga-subaybay natin. Maraming salamat sa inyo lahat at abangan nyo mga susunod natin mga vlog. Thank you very much. Love you all.